Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Kakaiba ang naging pampalipas oras kalsarong lolo sa Laguna. Nakabilog siya ng mga robot gikan na sa iyang mga abubot. Halay sa mga scrap materials, araw kang raot na electric fan, naka-assemble ang 70 years old na si Lolo Romy ni not just one but 3 robots. Pinangaranan niya ining Camillebot, Cocobot, asin Junobot. Ibinasi niya mga pangaran kinis sa iyang mga makuapo. Sinabi ni Lolo Romy na inian sa iyang naging palipas oras tanganing daima mundo, asin mabagot, ngunya na panahon ng pandemic. Wow! Gari mo ako itong Joy Lobot. Ayos, ano? May Joy. Yes. May kariba mo lang. Pero kaya iba ang sabi mo kaya. Pira na ang edad ni Lolo. 70 years old. 70 Imagine. years old. Dahil siyang pinangaranan na Na? Lolobot. Lolo ba? Lolo na ba siya? Yung ano? Oo, tama. Iba. Ako may ako ito ng mga, ba't yun ba? Lolo na. Oho. May bot pa. Lolo pa. Yes. Ayos, Oo. ano eh. Sunod ka yan, Lolobot na talaga. Pero imagine, kadakol man sa nakwata kita ning mga pwede magibo sa laog kang harong, kadakol ning mga bagay-bagay na pwede pa mapakinabangan. And saro ini si Lolo Romy sa saro sa mga ehemplo na arog ka mga raot na electric fan, pwede pa pala mapakinabangan. Oh, akala nyo, Patak ko na. first world country sila ang may kakayan magibong robot. May Si robot Lolo, man kita. kaya. May robot man kita rin sa Pilipinas. Kaya ang challenge dyan, Oo. Gari, interested si Kuya. Pag uli Kuya, magibong na akong robot. Yeah. Oh, anong papangaranan niya, Kuya Mike? Moneybot. sa Pwede. challenge dyan, imbes na magparareklamo kita kan pagal sa buhay, mag-isip kita kigibuhon, especially kung yan na pandemya. Ayan. Yan Diba? ang tama. Yan may maginibuhan lamang kita. Araw kay Lolobot na Naka-invento, Joy Lobot. Pwede ulo kung si Kuya Manny, pero pag uli niya, pwede man ngayon ako mag-assemble. Moneybot. Okay. So yan po ang ang bago ngunya na pagkahapon digdi sa tuyang programa. Kamusta ang tamunan sa tuyang mga paraan tabay? Hello muna kay Nick Rigachuelo, si Malu Atento dating klaro, marin hapon da. Si Siram Jason Buebos, masiram na hapon. John Stephen V. Orozco, attention deficit anini? Hyperactivity disorder. Okay. Thank So, you, John. AHDA. Yes, thank you Heidi Madalion Buemia and si Madam Emilia Dalit Badillo, Floreline Laguno Adana, nakatutok manda and pahabol digdi. Sana po ate Jen, pag mag-asawa ka po, makapitong beses, kilalaning mabuti para walang divorce. Oh, Yes. iguana si Ate Jen. May baltog na. Baltog. Ikaw man si Ha? si sa babae naman Siya si Oriol. Yun. Okay. Bitaminang Pampamilya. When I let go of what I am, I become what I might be. Mm. By Lao Tzu. Loud Mm. Oh, si Lao Tzu, midwid ba ito? Silaw. Oh. And si Chu. Pagliningawan mo pala kuya so i-let go mo sa diri mo. So dati ka, pwede ka maging another na sa positibong paagi, as in, sa positibong papadumanan mo. Kaya baga sa mga trabaho, sa mga mentor pirming pigsasabi yan na you get out of the box. Yan. Yes. Thinking out of the box. Correct. Yes. Diba? Yung man ang ganda de. Level up. Level up. Oo. Bako, mag-ali ka duman sa imong anong pinag-apo dyan? Alingawang kulog. Comfort zone. Comfort zone. Maduman ka sa Com- danger zone. Yes. Bako comfort room comfort zone. Okay. Opo, yan. okay. Think out of the box. Yes, oo. Kasi dakulong pa ning mga skills na pwede pa ma-develop. Correct. Mas nilawakan ta pa sa tuyang mga pag-iisip, di ba? Yes. Hello muna kay Sir Ulysses Brungcano, nakatutok manda. Okay, so yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya, ngunya na aldaw ng Biyernes. Ako po, si Kuya A. And si Kuya Mike. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalos sa inyong pagantabay. Bye-bye. Nadango, lamang Usapang Pamilya.